Ngayong araw ng mga puso, nang harana ang mga pulis ng Urdaneta City Police Station sa mga mall goers ng isang mall sa Urdaneta, Pangasinan. Ipinakita ng ilang kababaihang pulis ang kanilang dance number. Pero lalong naaliw ang lahat nang mag-alay ng kanta ang mga ito. Kasabay nito ang pamimigay ng rosas sa manonood. Sa bayan naman ng Urbistondo, namahagi ang mga kawani ng Urbistondo Municipal Police Station ng mga lobo at mga cupcake sa kalsada. Bawat motoristang mapapadaan ay inaabutan ng mga nasabing handog. Ikinatuwa naman ito ng mga motorista. Ang nasabing programa ay pinangunahan mismo ng hepe ng Urbistondo Police Station, Police Major Alan Abuan, Jose Robert Inventor, para sa Luzon Headlines.